Okay, unboxing the portable milling and grinding machine, no? Rice milling and grinding machine. Bali naka-compact ito sa box at nakatali ng mga arambre yung mga parts. Okay, so isa-isahin natin yan. May nakatali siya ng arambre. And then pag nakalas na, bali hanapin natin yung unang-una, bali naka-separate ang box ng motor. Okay, ito yung heavy duty motor, bali separate box siya. Ayan, so kunin muna natin yan sa box. Ayan yung warranty niya at ayan yung specification ng motor. Napakabigat ng motor na yan, napaka heavy duty talaga ang build. So ayan yung motor, and then okay, right after mailabas mo sa box yung battery, ito unang-una mong gagawin. Bali, hahanapin mo yung wheel pulley na yan at ipupukpukin mo doon sa, ipapasok mo yung butas ng wheel pulley nito doon sa motor, yung pinaka yung rotating metal sa gitna, no? Bali, papasok mo yan. Make sure yung outer ay mas malaking circle dahil meron niyang maliliit na circle sa loob. Okay? So, wag ka magkakamaling baligtarin yan dahil medyo tricky yan. Iba ang itsura dito, no? So, once na mapukpok mo na yan, make sure aligned yung papasukan ng small pin, yung lock dito sa gitna. Meron niyang pin. Okay? Make sure aligned yung pagpukpok mo, maipasok mo ng diretso para yung pin ay pumasok din dun sa lock niya. Okay? So, yan ang unang-una mong gagawin ay ilagay yung wheel pulley dito sa motor. Okay? And next step ay hanapin natin yung part na merong exhaust ng blower. Actually, ma-distinguish nyo yan. Ito, hanapin nyo yung ganito na part. Yan ang unang-una. Kakalasin natin yung tornilyo nya, no? Kakalasin natin ang tornilyo at ilalagay doon sa itong cover na to. Okay? Yung tornilyo na kinalas natin, ipapasok natin doon sa butas na dalawa rin. Ito yung cover niya. Magiging cover niya. So, yan ang unang-una natin ang gagawin. Okay, make sure nakalabas yung exhaust doon sa butas doon sa side. And then, ibabalik natin yung tornilyo. At dito naman natin ikakabit yung tube na curve na to, yung stainless na yan, metallic na kulay. Yan. So, yan ay merong belt na ini-screw para sumikip. Okay. Bago yan, kailangan sikipan muna natin yon at then insert ito, sikipan ng belt, and then meron din butas yan dito. Okay, dun sa kabila, dun sa baba. So sisikipan natin yung belt niyan. And then next video, yan ay ipapatong natin dun sa metal frame, base, okay, sa base. Bali, take note, i-replay natin. Okay, ipapatong natin yan. Take note, ito ang magiging front natin, okay? Yung merong panel dito. Doon sa kabila kasi open, okay? Para dito tayo mag-start sa left side ng panel. Sa left side, ito yung milling portion, okay? So, nilagay natin yan cover doon sa top. Ito yung exhaust at itutornilyo natin yan. Okay? And then, nung naipatong na natin yun, hanapin natin itong part na to. Bali, ito yung pinaka-milling machine niya. So, ipapatong din natin. Sukat na naman yan yung mga butas ng tornilyo. Hanapin mo lang itong portion na to.
ipatong mo sa ibaba. At kung makikita nyo, dito yung exhaust, magko-connect siya doon. Okay? Yung butas na yon, yung metallic na curved tube. Okay? Yan yung nakakonect doon. Meron din yan, belt na ini-screw para sa dikit. So, nakakonect siya doon. Kung makikita mo, ayan, nakapasok din yan doon. And then, nandyan yung screw. Ayun, ito yung screw. Okay, sisikipan natin yan para hindi siya gumalaw o matanggal. Yun. So, pag nasikipan mo na, okay. Yan. Yan ang itsura na. And then next video, next step, ang gagawin naman natin ay hahanapin natin ngayon. Okay, dito naman tayo sa right side ng ng ating machine. Ito yung grinding, Kung mapapansin mo, may white akong nilagay dito sa ilalim. Meron kang makikita nito, ipatong mo muna yan dun sa frame bago mo ipatong yung pinaka-machine ng grinding. Okay? Medyo may mga gap lang yung kuha natin ng video, pero very straightforward, napakadali lang naman yan. So make sure itong wheel ay nasa loob, facing inward. Okay, magkakaharap sila dyan. So ayan, nakapatong doon sa right side, So ganyan na magiging itsura niya. Next step, ang ginagawa natin ngayon ay, ayun, sinisikipan ko. Sinisikipan natin yung ating mga tornilyo. Okay. So, dito tayo sa grinding portion sa right side. Okay? Ito yung front natin ng machine. Okay, pag nasikipan na, medyo mabagal ako. Okay, so, alright. Make sure pantay-pantay ang patong. Hindi basta-basta lang. Kasi medyo kailangan mag-align din yung mga belt na ilalagay natin. So, okay, sikipan na. Ayan na siya. And the next video, nabubuksan yun. Bali, ito yung grinding, no? Meron tayong handle dito na ina-unscrew na knob. Okay, nabuksan ko. And then, merong 3 screw dyan sa loob. Tatanggalin natin yan. Ayun. At yun din ang ikakabit natin. Itong portion na to, itong part na to, ay another in-attach natin doon. Bali, ayan, 3 screws. Meron din tayong parang foam dyan na seal na protector. Hanapin mo lang yan, malalaman mo naman sa shape bago mo ilagay itong part na to. Ayan. So nabubuksan naman to, makikita mo yung lock na. Okay, next, ikinabit ko na rin tong parang container kung saan mo ilalagay, papadaluin yung mga corn, di ba? Ayan yun. So may 4 na small screws dyan. Straightforward din, madali naman ikabit. 4 na screws. And then susunod, bali yung cover nito, pinalitan ko yung screw dito ng merong knob, okay, na red. Previously ang screw niya ay ganito, yung mga nakalagay lang ay yung small na ganyan na blue, tapos yung red ganyan nilagay ko dyan, tsaka yung pinaka-door na, okay, yung cover. And then meron din siya doon, tinanggal ko rin yung screw doon na small, na kulay blue, at pinalitan ko ng red. Diyan naman natin ilalagay yung plate. Meron tayong plate dyan na parang magiging close and open itong ating funnel dito. Diyan ilalagay yung plate, okay, yung small plate.
Ayun yung plate. So yan, i-insert natin yan doon sa isa doon, yan sa right. Okay, and then para mag-close yung butas ng funnel. Okay, dyan ka mag-a-adjust ng flow kung gaano kalakas yung daloy ng corn, for example. Ayan. So make sure habang ginagawa mo, better na sarado mo muna yan para wag mapasukan ng anything. Okay, mga nuts and bolts. So next video, nalagay ko na yun. Okay, so ang susunod na step, ayun, meron na naman ako ilalagay dito na yung color red na screw, dahil maglalagay din tayo dyan ng small plate para sa close and open itong funnel dito para sa milling. Okay, palitan na natin yung screw nya at ilagay natin yung small plate. Yan, so lalagay natin yan. At isasarado ko na rin para hindi mapasukan ng mga later ng mga screws or bolts or nuts and bolts. Okay, so yan. And then next naman, natin na testing pa natin. Okay, next video, pine-prepare ko naman yung base kung saan ilalagay ang ating motor. Okay, so make sure itong may spring ay nandito sa inner, okay, dito sa right side. Ito naman ay nasa left side, dito sa outer din, sa left side. Yan, balikin nyo ng positioning yan at sukat na rin yung tatamaan ng butas ng bolts, nuts and bolts dyan. So kung mapapansin nyo, naka-incline dyan, ano? Oops, next step, itinornilyo ko na rin yung ating motor, and then sinisikipan ko dyan, and then habang ilalagay naman natin kasunod yung belts. Ayun, nilagay na akong belt dun sa malaki. Yan. So, kung mapapansin mo, naka-inclined yung yung motor, ano. So, na-adjust natin dun yung height ng ng motor dun sa kabilang side. Yan. So, kung mapapansin mo, naglagay ako ng allowance dun sa kabila para hilahin ng konti ito, yung tension nito para sumikip. Okay? So, pag feel ko na maluwag yung belt, i-adjust. Okay, dito muna tayo. Dito sa smaller belt, bale, ang tinuturo ko dito yung screw dito. Pwede rin nating i-adjust yung tension ng smallest belt na nandito sa loob. Okay? So, make sure itong tornilyo na to ay hindi masyado pang masikip kanina para later, pagkabit mo nitong smallest na belt ay madali mo maikakabit. Kasi pag sinikipan mo na to at ang distance nito ay masikip, mahirapan ka magkabit nito. So, it's better na loosen mo muna to at bago mo ikabit yung belt. And then kung kulang sa tension, adjust mo na lang pababa. Ganon din dito. Okay, kung makikita mo, naglagay ako ng allowance to, no, sa left. Bago ko naman i-screw down naman tong motor para bumaba siya. So, yung tension ng belt na to, ng malalaki ko, ay bumanat pa. Okay? Pag nakita ko tama na yung level niyan, pwede ko na sikipan din yung isang screw dito sa left side. Yan. So, ipapantay ko na lang tong left side na to later. Okay, dito ginawa ko pala ay inangat ko and then bago ko nilagay yung belts. Okay? So, mas madali.
So ayan, nakita ko na maganda na yung tension ng mga belts ko. Bali, 4 na belts yan. 3 malalaki at 1 maliit. And then, tsaka ko ngayon sisikipan tong 2 screws na to. The next video. Okay. Nilagay ko na rin itong switch natin. Ito yung switch for milling and grinding. Okay? Left and right lang yan. Bali, switch to the left, ito magpa-function. Switch to the right, ito magpa-function sa kabila. So, straightforward din ang pagkabit niyan. Bali, sa likod, eksakto lang yung mga tornilyo nun. Madali lang ikabit yung switch. So, ayan, sinisilip ko lang kung maganda yung alignment. By the way, kung makikita mo tong red na to, ito ay adjuster mo ng kung medyo madumi yung palay daw, sabi ng aming manufacturer. Kung madumi ang palay, dito ka mag-adjust. Iikot-ikot mo lang yan. Play around, okay? Ikot mo lang yan. Kung medyo marumi yung palay, dito ka mag-adjust. Yun ang pagka-explain na sa akin. And then, ito namang knob na to, na silver. Okay, itong silver knob na to, kung maraming basag na bigas, yung nadurog, okay? Diyan ka mag-a-adjust para buo ang lalabas. Maraming buo kaysa dun sa durog, okay? Diyan na kokontrol yan. So, kinabit ko na rin to. Bali, ayan yung dadaanan ng bigas. Straightforward, 2 screw. Ayan ang daluyan ng bigas. Okay, ito yung adjuster. Tapos, ready na ilagay yung 2 funnel natin. Yung embudo na malaki. Okay? Ready na ilagay doon. So, now nilagay ko na. Bali, actually, pinatong ko lang at nilagyan ko ng tornilyo. Bali, tagatlong tornilyo yan. Okay, doon wala pa. So, lalagay natin yung mga tornilyo niya. Make sure habang nilalagay nyo, nakasarado to, no? Dahil pag na pumasok yung tornilyo mo dyan, ay hindi natin alam mangyayari. So, yan. Kagaya na, nalaglag ko yung isa mamaya. So, ikakabit natin yan. Ayun, nalaglag. Dadamputin ko, buti na lang, nakasarado yun. So, make sure nakasarado bago mo ilagay ito. Okay. So, ayan yung ilalim. So, forward. Almost ready na ang ating machine. Okay? Pero may kulang pa, no? Ano ang kulang? So, tinitignan ko lang dyan kung okay na ba yung kompleto na ba. Pero meron ako nakalimutan yung shield dito sa ating moving parts na dito sa mga belts na to. Forward na natin. Forward. Next. Ayun, dahil napansin ko nga, hindi ko nakalimutan ko ilagay. Lastly, linagay ko na siya doon. Okay, para safe ang gamit natin. Hindi tayo may ipit. Alright. So, tignan nyo lang ang itsura. Bali, ganyan magiging itsura ng ating machine. Ang kulang pa ay, by the way, may nakalimutan pa akong ilagay. So, almost ready na, pero meron pa akong nakalimutan, is forward ko na to. Ayun, so meron tayong tornilyo pa dito. Plastic lang yan, made of plastic na may butas. Ito tornilyo ko lang dito sa hole dito ng metal. Naka-screw in na yan. And then siguro ang purpose niyan ay
daluyan ng oil, okay? Pagka gamit na masyado yung machine, pwede natin siguro dyan i-drop yung oil, okay? Meron siyang cap. So, sikipan ko lang yan. And then next video, ito na ang itsura ng ating machine. Ready to run. Okay? So, yung malaking, ito yung smaller na funnel. Dito ay another container. And then ito yung shield. Andyan yung belts. And then dito yung exhaust. Dito yung connector na tube. Ito bali yung milling. Okay? Milling portion ng machine. Ito yung knob para makontrol mo yung mga durog, ma-lessen. Okay, dito mo ilalagay, dito ilalabas yung mga parang darak, yung mga powder, yung mga balat na durog. So ito yung switch natin ng milling and grinding. And then ito naman ang itsura ng ating ng motor sa ilalim. Okay, ayan ang itsura ng pulley. Okay. And then, napaka-solid nitong machine na to. Napakatibay ng build. At napakabigat nito, by the way, almost 90 plus kilos, I guess. Ito. So kasing bigat ko, so kailangan at least 2 hanggang 3 tao siguro magbubuhat nito. Sobrang bigat. Yan. So, ayan na po ang ating portable rice mill and grinding machine. Thank you very much.